bank reconciliation process in Xero. This is one of the most requested video pagdating sa Xero sa channel na to. So kung gusto mo ang topic na yan, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang mamiss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, Virtual Assistant, Executive Assistant, Bookkeeper, Accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks and mga success stories. So kung gusto nyo ang mga topic na yan, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na videos na ina-upload ni Kaji every week. So, ano ba yung bank reconciliation na sinasabi natin? Yung bank reconciliation po ay process to confirm na lahat ng transaction sa ating bank ay recorded sa ating accounting software. So, paano natin yan ginagawa sa Xero? Sa Xero po, ginagawa natin yan by matching yung mga bank statement lines sa ating transactions na ini-import sa Xero. Okay? So, pakita ko sa inyo kung paano yan. So, nandito tayo ngayon sa isa sa mga bank ng demo company sa Xero. So, kung mapapansin nyo, business bank account, yan yung bank name. Okay? Tapos, meron tayo ditong reconcile tab, cash coding, bank statement, and account transactions. Pag nagre-reconcile tayo, pag ginagawa natin yung bank reconciliation process sa Xero, pupunta lang tayo dito sa reconcile tab, okay? And then, sa reconcile tab, makikita nyo, divided siya into two columns. So, meron tayo ditong statement lines, ito yung nasa right, and meron tayong transactions, ito naman yung nasa left. Pag sinabi nating bank statement lines, ito yung mga transactions na ini-import natin sa Xero via bank feed o kaya naman manually or kaya naman in-import natin manually. So, ito yung mga transactions na galing sa bank ng client natin, okay? Pwede natin siyang i-connect via bank feed or pwede namang i-import natin sila manually. Yun yung tinatawag nating statement lines. So, lagi nyo tatandaan, pag statement lines, ito yung mga transactions na makikita natin mismo pagdating sa bank or sa bank statements, okay? Pag sinabi naman nating transactions, ito yung nasa right, okay? Transactions, ito yung mga transactions, syempre, na created sa Xero. Ano-ano yung mga example ng transactions na yon? Meron tayong invoices, meron tayong mga bills, expense claims, or mga cash transactions na pwede nating i-match dito sa statement line. So, ito yung process ng bank reconciliation sa Xero, alright? So, paano natin pwedeng i-reconcile yung bawat transaction sa Xero? So, may tinatawag tayong match, meron tayong tinatawag na create, transfer, may discuss, and find and match. So, ngayon discuss natin kailan mo gagamitin yung match, kailan yung create, yung transfer, tapos ano ba yung discuss, and kailan naman gagamitin kapag yung find and match, okay? Ginagamit natin yung match kapag meron siya syempre ka-match na transaction sa Xero, like bills and invoices or sales invoice. So makikita nyo, kapag meron ka-match ang isang bank statement lines, may sinasuggest dito si Xero na ka-match niya. So nakakulay green siya, and all you have to do is to click OK and then mamamatch na siya. Alright? Yung transfer naman, ginagamit lang siya kapag magta-transfer ka ng pera from one bank account ni client mo to another bank account. Halimbawa, itong business bank account, magta-transfer ka ng pera papunta sa business checking account niya. So, ang gagawin mo lang is to transfer it and then pipiliin mo syempre kung anong bank account yung pagta-transferan mo. Ginagamit naman natin yung find and match kapag halimbawa, ang isang bank statement lines ay kino-compose ng multiple invoices. So, like this one, it spent siya, meaning palabas siya ng bangko. So, kung halimbawa, kahanapan mo siya ng ka-match na transaction sa Xero, what you can do is to click yung find and match. So, pwede mo i-search dito
yung keyword, which is, kunwari, is yung smart. And then, go ka lang. And then, makikita mo na dito, meron siyang dalawang transaction na kamatch. So, ang gagawin mo dyan, i-click mo to, i-click mo to, and then, magi-green na yan. Kapag nag-green yan, meaning, balance sila. Pag nag-check ka dito sa baba, wala siyang difference. Kapag ganyan, then, pwede mo siyang i-reconcile. Halimbawa naman, itanggalin natin tong isang to. Makikita nyo, may note si Xero na yung total is out by 2,500. Kaya kailangan balance siya. Ganyan. And then reconcile. Yun yung tinatawag nating find and match. Eh ano naman yung create? Kapag nakapag-match ka na, naka-find and match ka na, naka-transfer ka na, at wala ka ng ibang choice, ito yung gagawin mo. Create. Okay? So, lagi niyong tatandaan, ginagamit natin ang create kapag wala na tayong ma-match na transaction sa Xero. Pwede natin itong gamitin kapag nagre-record tayo ng mga fees or bank interest transaction. Okay? Pero sa part na to, gagamitin ko siya sa, nakita ko dito, fee. So, katulad niyan, create siya ni Xero, Ridgeway Bank Corporation. Ang account category daw niya ay bank fees, and bakit? Bank fee daw yung transaction na yan. And then, okay lang. So, ganun lang siya kapag ikaw ay mag-create ng fee, okay? So, halimbawa, itong 7-Eleven, kakopy mo lang yung 7-Eleven, i-paste mo dito, tapos anong account mo siya ipapasok? Anong expense account? Let's say, entertainment. And then, okay. So, ganun yung pag-create. So, paano naman yung discuss? So, ginagamit natin yung discuss kapag meron tayong unsure transaction sa Xero and gusto mong itanong sa client mo. So, ang gagawin mo lang, click mo tong discuss, and then mag-type ka ng message dyan. So, pwede mo ilagay, please identify nature of transactions, or please provide supporting documents kung meron, and then isave mo lang. And ang mangyayari dyan, katulad nito, once na mag-open si client mo ng Xero account, and puntahan niya tong business bank account, makikita niya na yung mga note mo. Tapos, pwede rin siyang maglagay dyan ng answer dun sa question mo. And then, pwede siyang mag-save ulit. And that's it. So, ganyan po natin ginagawa ang bank reconciliation sa Xero. So, meron tayong match, meron tayong create, may transfer, find and match, and yung discuss is to ask questions or para mag-ask ka ng mga query mo sa iyong clients. Sounds easy, right? So kung gusto mong itry to, you can open or you can register for free sa Xero.com, and then makakapag-try ka ng demo company or you can create your own company sa Xero for free for 30 days. And I hope marami kayong natutunan sa video na to, and if you want more about Xero, please comment down below all about bookkeeping with Kaji, followed by yung request tutorial video mo na gagawin ko sa mga susunod na linggo. Alright? And yeah, I'll see you on my next video. Bye!